What's up mga kabangs? Welcome back sa aking channel. Hello! Kumusta? Kung bago pa lang sa aking channel, please huwag kalimutang i-click ang subscribe button at bell notification para ma-notify ka every time mag-upload ako ng bagong videos. And please follow me sa aking social media accounts. Bago tayo pumunta sa ating topic for today, ako muna yung magsha-shoutout in 3, 2, 1. So maraming nagtatanong sa akin kung saan ba daw ako nag-edit ng video ko, mga vlogs ko sa YouTube. So ituturo ko sa inyo kung paano ako mag-edit sa KINEMASTer using mobile phone. Yes guys, sa mobile lang po ako nag-edit ng aking mga vlogs kasi mas mabilis siya at hindi siya matagal di tulad ng sa laptop. Though may laptop naman ako, mas pinipili kong dito mag-edit kasi mabilis ang rendering niya. And hindi nako-compromise ang quality ng aking videos. Ayan guys, so let's go na sa tutorial in 3, 2, 1. First, open natin ang KINEMASTer guys. Ayan. Mag-import tayo ng video, click natin yung media. Ayan, pili tayo ng video dito na pwede nating i-edit. Ayan siya. Ito yung aking sample. Kung gusto mo siyang pabilisan, click mo lang yan siya. Tapos, kung gusto mo siyang ipa-slow mode, baba lang. Ayan. Try natin. Normal is sa gitna, yung may linya. Try natin ang speed control niya. Ayan. Medyo bumilis ng konti. And then, try natin yung kanyang slow-mo. Drop down. Ayan. Slow mode niya. At ibalik sa normal. Ayan sa linya. And now, i-cut natin siya. Cutting videos. Kung gusto mo siyang hatiin sa dalawa, click mo lang ang split at playhead. Kung gusto mo siyang i-cut sa left, click lang trim to left of playhead and sa right din. So, ganyan siya pag-cut ng video sa KINEMASTer. Afterwards, mga overlay na naman siya, mga layers. Ayan. Try natin lagyan siya ng picture. Let's overlay a picture. Yung subscribe na lang guys. Subscribe button. Click here to subscribe. Ayan. So, di pa nakasubscribe sa akin, subscribe kayo. Ayan. Pwede mo siyang ma-move guys at pwede mo siyang palitin. Ayan. Lagay mo sa gilid. And then, click check. Ayan. Yung animation pala niya. Meron siyang iba't ibang animation na pwede mong pagpilian. Slide down. Spin. Ayan. At overall animation niya. Blink slow. Flicker. Pause. Pwede kang pumili dyan kung ano yung trip mong overall animation niya. Tulad niyan. Umiikot siya tapos para siyang magba-vibrate. 'Di ba? Subscribe. So overlaying ng picture ang tawag diyan. Ayan. So next, lagyan natin siya ng text. Happy. Ayan. Pwede mo siyang palakihin. Just pwede mong hilain yung arrow, guys. And then pili tayo ng font at font color. Red, ayan, happy. Palakihin, paliitin. Just click the arrow. Ayan.
Pwede mo siyang i-edit. Click mo lang yung keyboard sa taas. Ayan. So, happy day. Subscribe. Na nagbabibrate. Plus yung happy day na font natin nilagay. Ayan. Pwede siyang palitan ng clip graphics din, guys. Try natin yung powerful. Ayan. Title text goes here. Pwede mo lagyan ng title dyan or text kung gusto mo. Pwede ka mag-overlay ng kahit ilang overlay ang gusto mo. Yung color filter, pwede natin siyang palitan kung trip natin. Hindi natin mag-color filter, we can do that. Kung medyo maitim tayo or dark, pwede natin siya ilagay. Ayan. Volume envelope, gaano kalakas yung volume na gusto natin. Ayan. Next. Audio filter, yung voice natin. Try natin yung chipmunks. Ginamit ko ang chipmunks, guys. Happy day. Ayan. After that, mag-insert ulit tayo ng media. Ayan, picture. Try natin siya. Pwede natin siya i-crop, guys, kasi medyo parang natatabunan yung mukha natin. Crop natin yan siya. Oops, nawala. Asan ka na? Click mo lang yan siya dyan. Teka, nawawala siya. Hanapin ko muna. Asan ka na, uy? Labas ka, picture. Parang na, ayun, sa picture, okay. Crop natin siya pababa, and then, done. Pwede natin siyang pahabain. Ayan. So, may dalawang overlay, at tatlong overlay na tayo, guys. Subscribe, yung picture, tsaka yung title text ghost, plus yung font. Ayan. Lagyan natin siya ng music, guys. Click lang yung music na icon. Ayan. I-drag natin yung music sa pinaka-first. And pwede natin siyang i-cut kung gusto natin. Just click the music icon. Click ito. Ayan yung green. Tapos, click mo yung gunting. Pwede mo siyang pahinaan palakasan, 200%. Or pahinaan lang din. Para hindi masyadong ma-distract o hindi masapawan yung nagsasalita. Ayan. So, i-cut natin siya. Click natin yan. Trim to the right. Ayan. Trim to the right. Then yung isa, click yung gunting. Trim to the right. And then, that's it. So, very basic na talaga yung aking editing skills sa KINEMASTER, guys. Hindi ako masyadong magaling mag-edit. More on basic, super basic lang talaga. Para sa mga beginners na tulad ko din sa pag-edit. Ayan. So, try natin siyang i-render. Yan, click yung ito, export and share. Merong high definition 720, mayroong 360, pero yung high definition yung atin para hindi ma-compromise yung quality ng video. And 30 yung frame rate niya. Ayan, after that, i-export na natin. Ayan. Let's click export. Click export. Ayan. So, medyo mabilis siya kasi medyo maliit yung ating video. Done! Okay, hanapin natin yung ating output. Hanapin natin. Ayan, yan yung aking ginagamit, KINEMASTER. So, kung gusto nyo malaman kung paano mag-download ng KINEMASTER na walang watermark, can click the link here. Ayan, sa right. Annotations na yan. Ayan guys, so mas pinipili kong mag-edit sa cellphone kasi nga sabi ko kanina mas mabilis at hindi ako nahihirapan at walang kuskus balonggos. Parang Palawan pawn shop lang. Diba? Ayan. So sana guys, marami kayong natutunan sa aking
video for today. If meron pa kayong gustong pagawa ng video sa akin about YouTube, about AdSense or anything, just comment down below para mabasa ko siya. Ayan, maraming salamat po sa lahat ng suporta sa akin. We are road to 11,500 and roughly 12,000 subscribers, guys. Maraming salamat po sa lahat ng suporta at sa lahat ng tumangkilik sa aking video. Sa mga bashers na andyan, maraming salamat po. And reach natin ang 100,000 subscribers bago mag-December. Sana ma-reach natin siya. Diba guys? And thank you so much guys, and please don't forget to like this video and subscribe na lang din kayo and click the bell notification para ma-notify kayo every time mag-upload ako ng videos. And please follow me sa aking social media accounts dito. Ayan. And always love your family guys. Bye! Thank you! Bye na! Bye!